tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Magandang tanghali, kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali, kumikinang ina. Dear Nicole Ayala and Diego Bandido, what is your definition of success? Ay, taray! Pang-beauty. Pang-beauty pageant! Teka lang, Okay. what is your definition of success? Ayan. Sabi niya, kailangan ko lang po ng iba't ibang mga insights mula sa iba't ibang mga tao dahil ito po ay project ko sa school. Okay. Sige. Kumbaga Kumikinang parang ina. kumikinang na question para sa kumikinang na tambalan ngayong araw na ito. Okay, ano po ba ang definition ko ng success? Iba-iba po talaga tayo ng definition. Kaya tama naman na may mga iba-iba siyang mga tao na tinatanong. Correct. 'Di ba? Kasi for other people, ang definition nila ng success ay luxury cars, maraming properties, maraming mga pag-aari, 'di ba? Yung may mga ibang tao definition nila ng success. Ako, isa sa mga definition ko ng success is peace of mind. Yan. When you have peace of mind, you are a very successful person. Correct. Ano kasi siya ang success kasi, face siya Depende. Depende Correct. Halimbawa, nung bata kami, iba yung definition namin ng success. Kasikatan. Oo, yan. Pwede ding, tama ka dyan, Jegs There was a time na ang definition ko ng success was having many awards. Yan, oo. Diba? Ngayon, kapag nakakatanggap ako ng award, it never grows old Ibig sabihin, I'm still very thankful. Natutuwa pa rin ako doon sa idea that I'm still recognized for my craft. Pero hindi na siya para makipagbakbakan ako Correct. at makipag-away ako. Those were the days. Those were the days na magpapakamatay ka para sa award. Diba? Parang katulad ng ikaw ay estudyante, diba? Nagpapakamatay ka para sa grades. Yan. Diba? Nagpapakamatay ka para magkaroon ka ng Latin honors, diba? Pero eventually, kapag ka nakagraduate ka na, tapos na-realize mo na kung sino pa yung kumukopya lang sa'yo, mas mataas yung posisyon sa'yo. Maiisip mo, hindi naman pala pwedeng sabihin na definition ng success yung dami ng Latin honors o pagkakaroon ng maraming awards pag-graduate. Pero syempre, at that time, tama, kaya perfect yung sinabi ni Jegs na at the time, at the moment, correct, in your particular phase in life, 'di ba? Meron kang sariling definition ng success. Halimbawa, nung nagkaumpisa ka ng trabaho, ang definition mo ng success, yung may kotse ka, maganda yung bahay. Kasi yun din yung nakikita mo sa kaidaran mo Yan, diba? And then when you grow old, syempre may asawa, may anak ka na. Para sa ako personally, sa edad ko na ngayon, ang definition ko ng success ang definition ko ng success ngayon na parang mahal namin ng isa't isa yung mag-asawa. Yan. Ganon. Diba? Labas na yung kung ano mang meron kayo. Yung extra na yun. Lalo na kung may pinagdaanan kang matinding pangyayari sa buhay, and I guess you would agree, correct. Nicole, dahil pareho naming daanan yung mga phases na yun Kaya nga 'di ba, ang top of mind na sinabi ko din talaga, ang success is having peace of mind. Yes, oo. Kasi para dumaan ka sa punto ng buhay mo na parang wala kang kapanatagan ng kalooban, correct, parang kahit gaano ka,
kung ano man ang meron ka, ano man laman ng bank account mo, parang feeling mo hindi siya sapat or hindi siya hindi mo ikaliligaya, 'di ba? And siguro at this age also, and para sa atin ang tanda at para sa atin ng mga model ng future models ng PWD card. Ang isang definition din ng success is having a healthy body. Yan, oo. 'Di ba? Kasi aanin mo nga naman totoo aanin mo lahat ng mga yaman, aanin mo yung pwede yung kayamanan na makapunta sa iba't ibang mga lugar. Kung yung mismong katawan mo hindi na kayang makapag-travel. Tama. Ilang beses na ako nakakita ng ganyan na sumasama na mga matatanda na meron din mga bata pero dahil hindi kaya ng katawan nila, sumama sila sa tour pero hindi sila bumaba ng tour bus. Oo, totoo yun. Oo, hindi nila na-i-enjoy na talaga. Hindi na talaga nila na-enjoy. Hanggang ganon. tingin na lang. Totoo. Hanggang selfie sa bus. So, iba-iba talaga ang definition. Kaya hindi mo pwedeng sabihin na mas successful yung kaibigan ko kasi lagi kong nakikita sa Facebook niya na nagta-travel siya. Ayan. Hindi. Kasi baka maaaring at that point in her life or in his life, yun yung kailangan niya. At yun yung nagpapasaya sa kanya. 'Di ba? Kaya hindi mo pwedeng sabihin kung sino lang po yung nakakapag-travel sa ibang bansa, sila lang yung successful. Hindi. Or sinubukan niya na baka eto yung pero Pwede nung dumating siya doon, Oo. hindi rin. Parang lang din yan halimbawa, makikita ng iba na pag may negosyo ka, successful ka. Pareho Agad. nating napagdaanan, Oo, di ba? correct. Pero nung nandoon ka na sa negosyo, sakit sa ulo. Hindi pala basic na pag may negosyo ka, successful ka na agad. Oo, pareho tayong niloko. Oo, pareho kami na scam. Alam natin yung mga ganyan kasi may mga eksena, 'di ba? So, wala siyang eksaktong definition kasi depende sa tao, depende sa pinagdaanan ng tao at depende sa sitwasyon niya ngayon, currently. Yes. Ako, I think until you find your purpose in life at maabot mo yung purpose na yon, that's success for me. Yan. Ayan. 'Di ba? Kasi masasabi mo sa sarili mo that your heart is full. Yan, I think kapag alam mo na yung puso mo ay nag-uumapaw sa kaligayahan or sa gratitude. Yes. Sa salamat. Oy, may mga iba. Successful sila kapag feeling nila maraming lumalamas. O maraming nilalamas na pera, 'di ba? Iba-iba at meron din namang mga iba na kapag yung ramdam nila sa puso nila na ito natagpuan ko na yung yung mission ko in life. Alam ko na kung saan ako patungo. Okay na ako sa mga kaibigan, yung mga ganyan. And then that's success for that person. Kasi hindi natin pwedeng maging basihan ng success yung mga material na bagay kasi it will fade Mawawala. Naalala ko dati, sabi ko makapag 30 to 10 lang ako ng cellphone. Feeling ko successful ako. Hindi na ako magpapalit ng unit. Diba? O, kinain niya po yung sinabi niya. Kinain niya including yung 3210 with a charger. Totoo. Diba? Kasi hindi siya natatapos until nga you find your purpose in life. Doon mo makikita na, eto pala. Feeling ko kapag meron ka ng yung attitude of gratitude, masasabi mong successful ka na kasi ibig sabihin kung ano man yung meron ka sa ngayon, 'di ba? Maligaya ka na. Ayan, doon na yung papasok na sinasabi ni Nicole na peace of mind. Oo, nagiging simple ang lahat, 'di ba? Totoo, simplehan lang po natin talaga. Kaya again, ulitin lang po natin, hindi natin pwedeng maging basehan yung mga nakikita natin, mga posting ng ibang tao para sabihin na successful siya. Siya na talaga yung yung masasabi natin sa batch natin, yung pinakamatagumpay. Correct. Kasi hindi mo alam, baka akala mo lang, maaring on social media or maaring sa tunay na buhay, talagang very successful siya in terms of financial. 'Di ba? Pero dahil ang definition niya ng success ay masayang pamilya at wala siya noon, feeling niya hindi rin siya successful. May mga kakilala tayong ganyan na maraming pera pero dahil wala silang love life,
Yan. O kaya, Nag-failed yung relationship. nag-fail yung relationship. Oo. O di naman kaya, basta meron silang hinahanap pa. Oo. Feeling nila hindi sila successful. parang may kulang. Oo, Ayan. ganyan. Yan yung sinasabi natin na ano yung purpose ng buhay mo. Ano ba yun? Correct. At saka nagbabago-bago din talaga siya ha. Totoo. Maaaring sa ngayon ito yung gusto mo, pero sa mga susunod na pagkakataon hindi na pala siya mahalaga. Oo. Ganyan. Ayan. So lahat ng perspective halos binigay na namin. Correct. At sana nakatulong kami sa sa assignment mo at kung Oo. maganda yung grades mo diyan, Oo. sabihin mo sa nanay mo, Oo. Nay, Oo. nakatulong po yung tambalan. Ano ba yan? Lamas ka pa. Pakapihin niya naman po yung tambalang kumikinang, di ba? So, importantatious na mahanap natin yung success and happiness na yan. Oo, pero Kapuso. alam mo, importante to sa mga, lalo sa mga kabataan. Kasi kung minsan, iba talaga yung definition nila ng success eh. Monetary. Oo, especially kasama pa yung clout ngayon na yung social media, yung validation. Totoo. Naku. Nakakapagod din yan Oo. Yung kapag constantly gusto mo na meron kang meron nagva-validate through likes and comments para masabi mong successful ka. Oo. Nakakapagod yan Kasi eventually, halimbawa, makuha mo ngayon, tapos may nagawa ka lang hindi nagustuhan nila. Ay, ang maaalala nila Oo, yung hindi maganda. 'Di ba? So mahirap na maging definition 'yan. Naalala ko meron akong isang kaibigan na hindi siya bumibili ng sariling bahay. Kasi naniniwala siya na mas marami ang oras na sinespend niya sa road, sa sasakyan. So, mas nag-i-invest siya sa sasakyan. Okay. So, silang mga magkakaibigan, parang nagtatalo-talo sila. Hindi, iba pa rin kapag may sarili kang bahay. Iba, nagtatalo-talo sila. Pero siya talagang masayang-masaya siya na maayos yung sasakyan niya kahit hindi siya bumili ng sarili niyang bahay, kahit magrenta lang siya. Yun yung nagpapasaya sa kanya. Ang purpose niya, nasa kalsada siya. Ganon. Kaya hindi mo talaga masabi na, yung successful lang yung may mansion, di ba? Oo. Iba-iba, hindi po natin pwedeng i-pattern yung success natin dun sa success ng iba. Correct, kasi iba din yung kwento ng buhay Correct. niya. Diba? Iba din yung mga tools na meron siya. Correct. Ikaw, iba din. Kaya hindi mo pwedeng din basta maabot yung mga naabot niya kasi sa'yo, ito lang yung at your disposal, ito lang ang meron ka eh. Ito lang ang mga medyo meron ka Oo. at this point. Oo. Hindi pa, ang sinasabi natin na ATM at the moment Oo, and at this the moment, point. oo. Kasi pwede rin magbago pa ang lahat. Correct. Kaya wag mo ding iisipin na hanggang dito na lang ako. Ito na lang talaga yung masasabi kong success ko. Hindi. Hindi mo masasabi. Lagi nating sinasabi dito, go out sa comfort zone natin. Diba? Kasi nandun yung gold ko minsan, dun mo huhukayin eh. Oo, nandun Saan ba yung gold pala. ngayon? Kay Mayat de la Rosa Fine Jewelry. Napataas na ang Oo, ang grabe. per gram. Magkano na ba ngayon ang gold ngayon? Parang 6K? Ay, grabe! Oo. Imaginein mo dati Imagine magkano mo. lang nasa 2, naalala ko para mga narinig ko sa asawa ko, mga 3 plus lang. Oo, mga something din. ang 3 plus is mga 2 years ago. Ang bilis niya talaga. Mhm. 'Di ba? So, iba-iba para sa mga nagko-kolekta ng ginto. Yan yung kanilang success. Yung Oo. marami silang ginto. Oo. Sila 'yun. Oo. Yung mga iba na nagko-collect ng jowa at yan yung kanilang definition ng success. Sila din yun. Sila din yun. May nagsasabi, may 5.5 daw per grams, may 5.3. 'di ba? Iba-iba Ayan, iba-iba din. Iba-iba. Tsaka depende, I think, sa karat. Oo, ganyan. yan, oo. So, magtatanong po kayo kay Madam Mayat de la Rosa Fine Ayan. Jewelry kasi kami ni Diego Legit po doon. Oo, doon legit. Kami yung may utak namin. Yung utak namin, di namin sure kung legit yung utak namin. Kulang sa timbang. May kakulangan po sa timbang ang utak namin for today and every day. Yung isa kong kaibigan, ang definition niya ng success lagi is yung mga achievements ng mga anak niya. Yun yung kanyang definition na parang kahit hindi sila mayaman, basta yung mga anak niya ay nakapagtapos ng maayos, may mga ayos na mga trabaho, yun yung definition niya ng Ito success. naman din ang kadalasan na naririnig ko sa mga tao na nakakasalamuhan namin, na mag-asawa na sabi niya, okay naman ako, may anak naman ako, okay naman yung relationship namin, okay naman financially, pero bakit may kulang?
So, yun yung mga ano ko minsan, it could be a spiritual dryness. Pwede din. Oo, kasi dyan ka na lahat. Pag sinabi mong success, aesthetically, titingnan mo. Successful, ganda ng anak, oo. may Maayos ang asawa, lahat, may bahay, oo. may kotse, lahat. Financially, okay sila eh. Pero parang may kulang. Ayan. Hindi Tuyot niya- ka. Oo, tuyot. Oo. Merong parte ng katawan mong tuyot. Oo. At ang parte na yon ay ang Oo. iyong spiritual Yan, life. spiritual life. Oo. So baka naman, yun din yung kailangan mong Oo. gawan ng paraan. Yan ang problema kung minsan habol tayo ng habol ng success pero yun pala, hindi natin napipinpoint, yun pala yung kulang. Oo, kasi minsan makikita ka na, ang yayaman na nito, bakit depressed sila? Parang totoo. malungkot sila. Oo, tsaka bakit parang meron pa sila mga mental health issues? Parang naghahabol pa sila. Oo, parang ano pang pinaglalaban nila, Sino diba? pa bang pag-aaralin nila? Pero sa bagay, sila yun eh. Oo, sila yun Hindi naman natin sila ma-judge. That's also them. Kumbaga, ang sinasabi natin, isang POV o perspective is, baka maaaring ang success, makuha mo sa iyong faith. Yan, tama. Oras natin, 12:39. Ako pong kumikinang naulo, Diego Bandito. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!